welcome back guys to my channel. So today ay mag-a-unbox tayo itong in-order ko sa Facebook kasi importante ngayon ang webcam, lalong-lalo na sa mga teachers at yung mga nag-work from home. So I prefer na gumamit din kayo ng webcam kasi ako wala talaga akong webcam, at itong webcam ng camera o yung camera ng laptop ko, grabe, mukha kang anime, mukha kang cartoons, hindi na ma-define yung ano mo, yung itsura mo. So I decided to order this one sa isang Facebook page, something like that. And then ito yung nakita ko na available na lang sa kanila, yung A4Tech, ay yung model niya ay PK-900H. PK-900H. So ngayon testingin natin. Nakalagay kasi dito yung 1080 pixels, something like that, and then high fidelity microphone, meron siyang anti-glare coating, yan, meron siyang superior low light performance and intelligent multi-sampling. So we will check those things gamit ko. Okay? Open na natin. Connector. Okay, let's try this one. Hello nga pala din sa mga kasama ko sa likod. Ayos yung mga tinginan nila, di ba? Ang maganda sa kanya guys, adjustable. Ito yan. So, pwede mo siya kahit saan ilagay. So, ang maganda ay na-adjust mo yung itsura niya, although hindi mo siya pwedeng ilagay dito sa ibabaw, I think, ng laptop. Ay, pwede rin. Mamaya papakita ko sa inyo kung paano ko siya nilagay sa ibabaw. So pwede rin siya sa side, pwede rin siya sa ibabaw ng laptop mo. Okay, let's try this one. Let's try. Okay, so today isa-set up natin yan. Hanapin natin. Where are you, device? I think this one. Feeling ko naka-set up na siya. Then, let's check kung paano siya gumana. So,
Ayan guys, diyan ko siya sinabit sa ibabaw. And then, there you go. Device is ready. Now, let's check this. Hi there guys! Hi Ate Ocheng. So, eto guys, gumana na siya. Ayun, nakita niyo yung camera. Ang ganda, malinaw. Papakita ko sa inyo ha. Wait lang. Okay, so yan guys, ang itsura niya kapag nakakabit na siya sa inyong laptop. Yan. So meaning to say that your camera is working and at the same time, itong part na to, nakita niyo yung part na yan, yan yung kanyang speaker. At maganda, malakas yung speaker niya. So HD rin siya guys, ayan. Ayan naman, di ba? Maganda and 1080 pixel nga. At maganda rin yung labas nung ano niya, nung sound. So kayo nag-try kami sa Streamyard and ayos, nakapag-live naman. So yun nga lang, I need to practice para hindi tayo kakapa-kapa bukas. And yan, so guys, maganda siya. So maganda tong model na to, PK-900H by A4Tech. Hey there guys, welcome back. And pwede nyo i-consider itong A4Tech na to, itong model ng PK-900H kapag kailangan nyo bumili ng webcam kasi ayos siya, maganda siya. Sa unang gamit ko ha, at na-try ko yun siya, tulad na sinabi ko kayo, nag-streampad ako sa Facebook page ko and ayos yung kuha ng boses, maganda yung audio out niya, maganda rin yung video, talagang HD siya. So you can consider this when you buy webcam. So lalong-lalo na sa mga work from home, are you going to do some online teaching, something like that, especially ngayon pandemic, medyo new normal tayo, lesser tayo sa face-to-face type of learning. So most likely lahat ng gagawin natin online. Bili na kayo ng ganito. I just bought it like 1,500. Yan, kasama na yung delivery charge. So, in-order ko lang siya sa Facebook. I search about it and then ito na. Ang ganda siya guys. Bye. Don't forget to like, share, and subscribe.